Yo, what's up mga lods? Welcome back sa aking channel. Welcome back dito sa Beans TV Motovlog. So yun medyo matagal talaga yung vlog. Yun nga kasi na-aksidente tayo. And so, ngayon, yung topic natin is regarding sa ating item. Kakabit sa ating helmet. So, ito yung GRX Motonetics. So yun. Bago natin magpusan to, taas muna natin ito. Ay. Bago natin i-open to, shoutout muna kay Brake Moto, saka kay Lodi Crosswera or Cross Racing. So yun, sila yung nag-sponsor sa atin ito, GRX Motonetics. So ano nga ba yung GRX Motonetics mga lods? So ang GRX Motonetics is universal camera chin for helmets, no? So ito open natin. So yung mga lods, ito yung kasama sa packing niya, no? Naka-base, then yung mga arms niya, and then may siyang strings para sa camera and dito sa chin mount. So yun compare sa ibang brand mga lods, no, solid ABS plastic yung material niya, and naka 3M double adhesive declaration. So goods na goods to, then matibay-tibay to. Yun, ipapakita ko sa inyo kung paano natin siya i-install ngayon. Right? So ito na, kakabit na natin ito GRX Motonetics Universal Chin Mount sa spider helmet. So ito yung recall po natin, yung series na Spartan. So dati na siya nakakabit dito na yung fancy natin na chin mount. Unfortunately, nung na-accidente tayo is nabasag siya. So yun, swerte na rin at meron tayo na ito. So ito na ipapalit sa dating na chin. So ito na, nakakabit na natin. So yung mga loose, no, nakakagaling naman natin ito cover nung adhesive. So ito na ang mga lights ay condition. Then place nyo siya sa pinaka-sentro nung helmet. Hato na natin itong unahin nyo muna ikabit yung nasa gitna ng dalawa. Na siya. Ito ng dalawa.
mga lods. Mahirap lang magpantay pero makukuha nyo rin yan. So ito, yung mga arms niya mga lods, no? Ang gusto na magagamitin natin dyan is Allen wrench. Dahil Allen yung ano niya, nakikita nyo. Allen wrench yung mga tornilyo niya. So yun, no, regarding dito naman sa string, sa ginawa na siya ng paraan. Ganap ako ng pwede kong pag-place sa kanya para ikabit naman dito sa ibang part ng helmet, para sakaling matanggal or malaglag yung camera, nakasabit lang siya at ito yung mag-hold ng camera kung sakaling malaglag siya dun sa chin mount. Okay. So place lang natin siya dito. Natin siya i-place malapit lang. Saka hindi gaano lumaylaw yung camera natin sa kamera. Ito na siya. Kasi ito, dito na siya. So ayan na. So merong nang sumusupport na sa camera natin kung sakaling mahulog. Okay. So kano ba katibay si GRX Motonetics? Ayan, hawak ko sa dulo. Wala, hindi siya mahulog talaga. Bakit? Dahil hindi yung mabes bang ginamit ko. Yun. So yung sa mga nagtatanong loads, no, kung saan available si GRX Motonetics, available siya kay Lake Brake Moto at kay Cross Racing. So bali, ilagay ko na lang sa description yung mga FB pages nila, link ng FB page nila. So check nyo na lang din, tapos message na lang din kayo sa kanila kung mag-avail ka. So yun na, shoutout kay Cross Racing and Lake Brake Moto. Yun, maraming salamat. So GRX Motonetics. So yun mga lods, no, maraming salamat sa panonood, and kung bago ka lang dito sa aking channel, please do like, share, and subscribe. Hit mo na rin yung notification bell para mas lalo kang updated sa ating mga bagong videos. And also yun, shoutout na rin kay sa ating tropa dyan, si Tonton Motovlog, si Monson Motovlog, Joseph Motovlog, Dave Motovlog, Tedzilla BH, A01 Road Trip. Yun, isa yung mga lots. So, this is Vince TV Motovlog. Sayang.